Para nga pala sa naghanap ng bagong keyboard last time, ito na nga po yung nire-request nyo. Ito ang ROC Diva V2 68 keys mechanical keyboard. Isa sa mga pinakabago at budget keyboard ni ROC ngayong nilabas na 2024. Tara, alamin natin kung anong mga kasama sa loob ng item na to. Let's go! At ito na nga yung ating ROC Diva V2 mechanical keyboard 68 keys. At yung build quality guys, napaka-solid. Hindi mo aakalain na nasa murang halaga lang pala natin mabibili itong keyboard nito dahil napakaganda. Meron din siyang adjustan ng height, dalawang klase yan, depende na lang kung anong gusto nyo. Pero pag ako, yung pinakamataas. Ngayon naman, setup natin guys. Bilis nga lang pala yung setup ko guys, and take note, wired po siya, hindi siya wireless. Ngayon naman, i-download natin yung kanyang software, game. At so yun na nga guys, dinownload ko muna yung software niya sa ating rock.ph na website para magkaroon kayo ng idea kung ano ba yung itsura ng interface niya bago kayo bumili. Ito yung makikita nyo. May lighting setup or settings sa taas, key settings, macro, and music. Pero mamaya natin check yan. Ito nga pala yung mga lighting effect. Yan. May brightness, may speed, may selector ng kulay, which is yung RGB natin. Pwede kang mamili. Ito natin na Cinewave. Yan. So ngayon, ito yung makikita nyo. Pupunta nyo sa may key settings. Yan. Pwede kayo mamili anong klaseng profile yung gagamitin ninyo. Same sa macro. Depende na lang kung anong profile gagamitin. Pag gagamitan nyo, kayo na bahala. At ito naman yung isa mga bagong feature nung keyboard ni ROC, ang audio visualizer. Ito, tingnan nyo guys. Play lang tayo ng music. Mabilis lang to. So diba, sumasabay siya sa tugtog. So may iba't ibang klase ng settings yan. Meron tayong mag-dazzling rock. Depende kung anong gusto nyong nilagay. So, any sounds or any music na nag-pick up ng PC nyo or ng laptop nyo, nag-iingal lang siya. Okay? So, may iba't ibang klaseng settings pa rin yan. So, depende na lang kung anong gusto nyo gawing settings. Ayos, diba? Sting. Yan. Okay guys, nakalimutan ko pala. Soundcheck muna natin yung keyboard para marinig nyo ulit. And another feature ng ating budget keyboard guys ay ito ay hot swap na pwede sa mga switches like KTT, Texi, Ako, and lalong-lalo sa mga Otemo switches. At yung kanyang keycaps din guys, pudding na rin to ha. So before, ang presyo nito, solo keycap set lang. Sa pagkakaalala ko, 600, 700, pero ngayon, mas mura na. Parang isang buong presyo ng keyboard. At meron din palang black nito. Yan oh. Para sa presyo, ilalagay ko na lang pala sa ating caption or sa comment section guys. Yan. At nakalimutan ko pala ulit, may kasama palang keycap and switch puller. Yun na lang muna guys. Kita-kits tayo sa susunod na video. Maraming salamat.